Ito teristo. Drado doon. Paduktong na ito. Extension. Para maganda, ano? Ano, Ray? Ano masabi mo? Ayos. Ayos. Ayan. Oh, bigat din eh, no? Bigat rin, no? Makapal yung nabi ng tito. Ayan, makapal. Kailan, master, kailan? Tulungan mo lang ulit. Bigat din eh. Awa, ito pa. Oo, atin yan. Niligit sa bara yan eh. Bantayan mo mga metro. Layo niyan. Hindi na eh. Yan. Tira. Para. Tira rin. Yan, kaya lang ah. Hop. Hop mo na ah. Yan. Sinabi ko bitawan. Tsaka hindi bitawan ah. Yan, bitaw. Pipinigin ba? Bitaw. Gawin yan. Gawin yan. Ay, nakakabit na yung steel deck. Ano, ganyan ang latag niyan. Kailangan. Sige, bitaw mo na. Natin sila tatabas dito. Nagtatabas ng steel deck. Ayan. Ito yung gagamitin. Ang kaya yan. Ay, tumingin ka muna. Isa lang. Ayun. Tatawag. Ito suruho to. Ayan. Tatabas nila. 76 ay 76 cm lapat. Ayan, pahaba ang tabas niyan. Ayan, medyo madibara. Inuna muna to.
Dito. Yung sa rodan ulit sa dulo. Ayun. Tatabas ulit yan. Ano. Puro 12mm. 12mm yung ginamit dito. Ayan. Tapos ito 16 sa poste. Sa poste 16. 16mm. Umukulog na naman. Ayan na may ulan. Ay, ilalim ulit, ano? Kung di na nag-umpisa. Oo. Patong na lang ng patong. Oo. Ayos. Ayos ba? Ah. Tapos yan na. Kakabit na nila yung ano, mga tukod dito sa terrace. Ayan. Mga tukod. Ito terrace to. Drado doon. Paduktong na to. Extension. Para maganda, ano? Ano, Ray? Ano masabi mo? Ayos. Ayos. Okay. Ayos. Saka ano na kagad. Terrace to. Extension. Plywood ang gagamitin. Pinolik.